ang ating pong hawahan, transmission, hindi lamang po isa, kundi 2 miyembro, 3 miyembro ng pamilya na hahawa. Yan ang naging paglilinaw ni Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores ukol sa karaniwang bilang ng hawaan ng Covid-19 sa mga tahanan dito sa gitnang Luzon. Lumabas sa kanilang assessment na bawat isang Covid-19 positive patient ay nakahawa ng 2 hanggang 3 kasama sa bahay dahil sa pagtatago ng kanilang tunay na kondisyong kalusugan. Kung kayo po ay may nararanasan na sintomas ng COVID, ubo, lagnat, sipon, nanghihina, minsan po nahihirapang huminga, huwag po tayo mag-atubili na mag-report kaagad. Huwag po tayo matakot na magtago sa bahay. Hinimok din ng ahensya na magpabakuna na ang mga bahagi ng eligible population lalo na mga palagi ang lumalabas ng bahay upang maghanap buhay. Gayon din ang mga senior citizen. Kaisa naman ng Department of Health ang 78 anyos na si Lola Restituta na isang pro-vaccine advocate. Mas maganda yung nakabakuna kasi may panlabang kayo, hindi na grabe ang sakit na dadapo sa inyo. Samantala, maliban sa mga nakatatandang sektor ng komunidad, binabantayan din ng DOH ang sitwasyon ng mga nagdadalang tao ngayong pandemic. Lahat po na nagtatrabaho na may kasamang buntis sa bahay or even may mga magulang na may edad or even yung mga anak ninyo, huwag po kayong makihalubilo kaagad sa inyong family members nang hindi po kayo naglinis ng inyong katawan o yung tinatawag na nagpalit ng damit, naligo, naghugas ng kamay. Doble paalala ngayon ng Department of Health Central Luzon dahil nananatili sa 3rd spot ang rehiyon sa may pinakamaraming naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa loob lang ng isang araw. Nitong September 20, 2,261 ang nadagdag sa talaan dahilan upang umabot ang kasalukuyang active COVID-19 cases sa 20,039. 94.6% o nasa 19,000 sa bilang ay mild symptoms, 1.5% ang asymptomatic, 2.5% ang moderate, 1.1% ang severe at 0.2% ang critical conditions. Rainiel Pawid, CLTV News.